Okay guys, magluto tayo ng chicken salad. So ayan, naglagay na ako ng mga shredded ingredients. Ito chicken ito. At saka naglagay ako ng carrots, bell pepper, and onions. Ayan, i-mix na natin sila. Ayan. Okay, sunod pala, ilagay na natin yung raisins. Medyo matigas lang to kasi na-open kasi ito, pero okay lang naman siya. Still fine. Ayan, medyo mahirap siya tanggalin. Oops. Naging bato. Pero matutunaw naman siya. Ayan, medyo natagalan tayo sa okay nito. Pero naman, ayan. Okay. Okay, dagdagan pa natin. Medyo mahirap siya talaga. Ayan, sunod natin ilagay mayonnaise. Supposed to be 4 to 5 spoon ang nilagay natin. So, pero kung feeling mo marami na siya, you can just put 4 tablespoon. Kaya kung gusto mo pang marami talaga, basa-basa, lagyan mo pa. Hanggang sa, mabasa siya. Ito, lagyan na natin ng sweet green relish. Medyo hindi pa siya open. Bago lang kasi ito nabili. Hindi ko pa siya na-open. So, mag-open muna tayo. Medyo matigas talaga siya tanggalin. Ayan. I-push mo lang siya. Ayan. Skirt, skirt, skirt. There. Yes. So, sa feeling mo medyo marami na, mag-stop ka na ng pag-push ng relish. Ayan. Tapos, i-mix mo lang sila all together. Mix it well. Okay. More. Ayan. Ang sarap na niyang tingnan. Mabilis lang talaga siya, guys. Nakuha ko lang talaga ito ng 5 minutes kung hindi pa ako nag-open pa ng mga ingredients ko. Tapos, ilagay na natin yung macaroni. Cook na yan siya. Dinadrain ko na rin. Tapos, i-mix mo lang yan siya. Dyan. Para hindi siya magdikit, pag boil mo, mag-boil ka ng tubig, lagyan mo na yung oil, then little bit of salt. So, para hindi siya magdikit-dikit. Huwag masyadong malata kasi magbuka kasi siya. So, ayan. Okay pa naman siya sa akin. Hindi naman siya masyadong malata. Tamang-tama lang talaga siya. Tapos, mix it well. So, I added 2 more. 1 lang pala ng mayonnaise. Tapos, add more relish. Medyo mahirap talaga siya i-push. Kasi kunti lang yung nilagay ko na whole.
disconnect tapos maglagay tayo ng asin. Of course, panglasa. Ayan, huwag masyadong marami, baka maalat na yan. Then, black pepper. To taste. Yes, that's it. Okay, thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe, like, and share this video for more videos. Okay. If you want to add more mayonnaise, you can add, just to make sure that enough. So feeling mo is not enough, you can add more. Guys, thank you.